Rocks nung bada kasla Hinriungot ki kung kidanga Kikmatrit pa'y baki peit sajay Banyo hinoyay may bawan pa'y Kaing pa'y bakalong jarja Imdon sukata ka surjing pa'y ba Tangkading pa'y ba kabame pa'y ba Bad kadonod pa'y ba kabadab jinyam Hupay ba hubarit tam ukilisuki Shupay ba mehinray balay pilit no Kaparakin tay pa'y do Kakyupya kitpa'y ba Kadbakaong pa'y ba Katuit pa'y ba natikmat Kipa'y ba pa'y ba Kitya pa'y ba klembam Tangda ka jingkin mo pa'y ba Yahimay Kipa'y ba pa'y ba Kiyap pa'y ba Man kami Bapay ba pipay ba wan pa'y siyain Lada pa'y ba pipay ha iyan ayangi Kajingit pa'y ba madyong pikadanin Hadonot pa'y ba hadong ni pa'y ba hiyamut hademe Nidangap pa'y ba man kasnindi Ha kajing dumpay ba jong kami Tang sisian pa'y bawan pa'y no Ngipa'y ba kwah tang ban ko tumay Kalair pa'y ba karaya kasur pa'y ba jongki Sajingyat pa'y bajong kamit Haba pa'y ba pipa'y balit nonay Kipa'y gararuya kamang sinjungi